to call on Miss Gabby Castañeda, that is the daughter of our lovely batchmate Agnes Lacson Castañeda, to sing the Philippine National Anthem for us. Bayang magiliw, perlas lasilanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi. Di ka pasisiil sa dagat at puntok, sa simoy at sa langit mong bukaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdigdigdig. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng